everyone! So, nakabili na naman ako ng dalawang klaseng herbs additional to my 3 here. So, what I did is ni-repot ko na naman siya para ma-uniform yung pots. So, ang dalawang nabili ko previous days was this one. Mint and parsley. So it's I don't know what kind of parsley is this one. My flat parsley kasi ito parang curly to. So ito naman yung mint. It's nice to put this yung mga infused water with a lemon. So I was trying to make a video on how to repot. Unfortunately, na-repot ko na siya. Tapos, hindi ko na-on yung video. Kaya, failed. Kaya may mga portion lang na, yung last portion na na-realize ko na hindi pala naka-on yung video. On yung video. So, ito po yung nandun ako nag-repot kanina. Actually, it's already almost 9 in the evening pero maliwanag pa sa labas. May araw pa. I mean, maliwanag pa. So, pagdating ko sa bahay galing work, nag-repot agad ako. And hindi ko pa alam kung yung tomato seedlings ko okay na ba i-repot kasi nakabili ako nito. This one is for my tomatoes. Oh, and may mga bulaklak din akong nabili. I will make another video for that. So, what I'm planning is to make some cuttings. I-cut ko siya dito at isosoak ko siya sa water and para ma-propagate ko siya. At doon sa mga maliliit na mga extra pots na yan, propagate ko sila. So, what I'm doing right now is to cut it. Wait lang muna. So, I don't have a clear glass. Ito lang muna ang lalagyan ko yung cup ko. I will try to find a clear glass nito para i-cut ko siya dito. And another here. And another here. Ganyan lang. Cut mo lang siya ng ganyan. Tapos, ito pa. Baka dito. So, after cutting, parang ganito sa sa spring onions ko. Grabe, no? Ang healthy niya, no? Isosoak ko siya na sa water. I think this water is too much. Sobrang marami tong tubig na to. Isosoak na siya dito. And let's see if uugat ba to. If magro-roots. So, I've cut only 4. Just to check. 4 lang muna ang abang. Okay, I can add more. I can cut some more. Probably this one.
And okay. Ito lang muna, 5. So this is gonna be my day 1. And lagay ko to siya sa my window. Pag medyo ano na to, yung itong oregano din ang gusto ko din siyang i-propagate. Probably I'll try to cut some oregano para mag day 1 siya. Pang ano lang siguro na oregano. 2 lang muna. I-try ko kasi silang i-soak sa water. Pag nag-ugat sila, it means pwede siyang ma-propagate through cuttings. Na-try ko na to dati eh. Nasa Brunei pa kami. Hilig akong mag-propagate. So, nakababad siya. I'm not sure if tarragon or thyme. I think they're ano siya, from seeds sila, tinanim from seeds. Okay. Here it goes. So, 5 at 3. See you next time on my next vlog for my gardening. Talagang mahilig lang talaga ako sa halaman. Ever since pa. So, this is it. Thank you for watching. Bye.